So nagsimula na kaming mag bicycle. Pwede mo na ikot dyan. Pwede mo na iikot dyan. Ha? Asan yung brake? Ay, Jeng! Asan yung brake? Sa paa. Sa paa lang. Sa paa? Oo. Wow. Ganda. Turista. Ay, pa. Hala, bakit ang lalaki ng mga bato ni Ding doon? So, I'm with Jigjag ang aking official driver for today's video. Ang ganda na pa ako parang Na-exercise. Yun nga yung sinabi ko, dapat ikisa tayo eh. So, mamaya magsasolo ako. Kukuha ko ng solong bike. Para na-exercise din ako. Paano yung mag-brake? Paa mo nga. Ito? Sa bato. Yung paa. So, alam mo na kung ano i-brake. Sa bagay, ilang beses ka naman na-brake, di ba? So, okay lang yan. Huwag mo nang ipinalaan. Okay lang yan. Kagabi na nga na-brake na din. Saray ko. Hala pa. Oo. Ayun Yan na. pala. Struggle is real. Ayan. Hi! Ako din na. Grabe nito yun. Natin si ano. Pugiin natin si Inday Katok. Hi Inday! Hi Oyong! Uy, napapalibutan ka na naman princess ng boys. Alam ba ni Prince yan? Non-private lang. Oo. Andito kami ngayon sa Burnham Park. Ayan, dito sa kanilang Ay! Single ka? For today's video? Sino? Ikaw, tita. Ha? Ay, Lola! Tito, ay tito! Lola, bakit naka-angkla na yan? Naka-angkla? Ayun si Princess. Ala, maano sa gulong yung dress mo? With my driver, pak. Ayan o, ang bait talaga ni Princess o. Binabalikan niya talaga yung gusto magpa-picture sa kanya. Kasi nga may gwapo po. Ayan. Halapak! Mga sister. Uy, ang ganda ng shoes niya oh. I like it. Inday, magkano na naman lahat? Taray! Para sa'yo. Ang laban na to. Ni Mario may driver. Dati ka bang grab driver? Hala pa! Kain na naman siya sa gilid. Ay, oh. Hala pa! Nakakapagod ka. Hala. Maya. Dito lang sa gilid. Dito ako sa gilid. Sa gilid. Gawin natin camera mo yung pinday ka. Kayo lahat, kayo lahat. Yung ano yung ano yun? Tara na, voting na. Tara po, yung mag-vote. Hindi naman, alam naman yung palasi namin. Pinagyan na ako na pinagyan ko. Ikaw nga mag-adjust, alam ka na pinagyan pa. Last. Ay, ang ganda nito oh. Ay, madam. Sa kayo magtotong-it? Sino ba dalawa? Dalawa lang pala silang. Lahat na daw. Isa gitna pa tayo, sige na. Lahat lang man daw. Pila yung Ang mga bayot Ilog nasa dito kasi ilog lang din namin. mga bayot nasa kabila. lang po. Dito kami lang ano, sa magbubot. Sigaw na sigaw si Uyo. Ayun sa kapila ka to eh. Nagkakaroon ng vote. Gwapo yung nagtagwan sa kabila. Sasandan yung pag-aano nila. Ito, Huwag mo itong kontrahin. Pinoko. Ayan siya. Yung Isip ako tayo, ayoko nga man lumapagod. Yung jowa mo, ang laki na ng braso, no? Mas malaki pa sa braso mo. Oh, pa. Hala. At ngayon.
Basa ako. Hello! Si Lyra, si Lyra! Hala, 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 hala! Hala, si Lyra! Hala, hala. Ay, ikaw pangit ka ha. Pag-dress ka ha. Nasa Baguio tayo, wala tayo sa ano beach. Wala namang laman yan. Talaga jigjig ha. Hoy, hindi bantay. Laki na mukha nung nandoon. Tawakan niyo yung bata. Alam mo, natatrauma na yung bata ko. Ano na yung bola nakikita niya dyan sa inyo. Ayun na po ang mga bayot. Yan, ha. Uy, bigay nyo ng tip yung bata. Yung driver nyo, kawawa naman. Nahihilo na siya dun sa mga bolang kristal nyo. Oh, 'di ba? So, tapos na. Payment time. Asa na pabayad? Parang bayad. Uy, hinawakan ako na lang yan. You're so tired. Okay mga moms, nandun na po sa loob sila Brenda. Ayan, nandun na po sila. Yung aming grupo. So hindi ako sumama talaga kasi hindi ko talaga kaya pumunta sa loob ng Diplomat. I don't know. Meron akong kaba, meron talaga akong takot na hindi ko mawali. So, I'm really sorry, wala ako sa magiging videos nila and vlog sa Diplomat. Andito lang ako. Tapos, in addition to that, ayan pa oh. Kumakapal na yung hamog. So parang, alam mo yun, sumasabay siya na hindi mo makikita yung Diplomat Hotel, hindi mo na siya matapansin. Gawa nang matatakpan siya lalo ng mga hamog, ng mga usok. So 'di ba, parang ano ba yung mga nakikita mo sa pelikula, yung mga pa-smoke machine, 'di ba? So alam mo, so takot lang talaga ako. Good luck na lang sa kanila talaga. Ay nako, takot ako. Kahit ka magpa-picture ayoko. Kaya doon kasi kami nagpark sa loob, kaya nung nagpark, tumakbo na ako kaagad kasi sabi ni Brenda, bigyan niya raw ako ng 1.5 tapos ako lang na mag-video sa kanila. Sabi ko, okay na ako, te. Ako mamaya, kung ano pa mangyari sa akin sa loob. Ay. Pero bago yan, ako gusto ko muna magpasalamat kay Ate Arlene Yuka sa aking outfit. So may pa-cleavage tayo, kaya na makamaano tayo. So, thank you for my dress. I love it. So yung suot ni Oyong, suot ni Inday, ni Brenda, ayan. And yung sa akin. Thank you, ate. Thank you, Mama Arlene and Papa Ken. I love you. Hintayin na lang natin kung makakasigaw sila. Scary. It's DJ.